Isang magandang araw na naman po sa ating lahat, mga ka-agri. And today is Monday, August 19. So kahapon ay gaya po ng sinabi natin ay pinahapot na po natin itong ating mga bagong or yung ating mga gamit sa kabilang area. So nandito na po sila. Pati po yung breeding pen natin ay nahakot na rin po, mga ka-agri, at tayo po ay nagpapasalamat dahil hindi na po natin kinailangan na paklasin itong ating breeding pen. So buo po natin siyang nadala dito. And dapat itong kulungan lang na to ang ating dadalhin dito. Kaya lang gumamit kasi tayo ng kalabaw para ipahila itong ating mga gamit. Kaya pati itong isa is sinama na rin natin, mga ka-agri. So sayang naman yung pagano natin sa kalabaw. Actually libre lang po yung kalabaw, hindi po tayo pinagbayad dahil kaibigan naman po natin yung may-ari. And ngayon is alas 3 na ng hapon, medyo madilim. Parang ulan, lakas ng mga tulog at kidlat. So maaga po tayong nagpapakain ulit ng ating mga alagang manok. And yung ating mga Muscovy ducks, nilagay ko rin sila dun sa gitna. And meron din po tayong mga bagong alaga dito, mga ka-agri. Ito po yung mga pabo na meron tayong 3 pabo ngayon. So ito yung isa. Ayan, ito yung isa. So yung isa nawawala. Ayan pala, ayan. So ito rin yung isa. So ito po yung ating mga bagong uri ng hayop na paparamihin ngayon dito sa ating farm na binubuo. So pinakawalan na natin sila para masanay na dito sa area. So itong mga manok natin, wala namang problema, maaamo, lagi lang nandito. Ayun, ang ganda ng tingnan, mga ka-agri, itong area natin. So dito unti-unti na rin natin itong inaayos yung mga gamit dahil nga sa balak po natin na ikulong yung ating mga breeders muna. And yung iba, yung mga Brahma natin, is ikukulong natin. And doon sa isang room ng ating breeding pen ay dadalhin siguro natin doon yung ating panabong na manok. So ayan. Bali kanina is binakpilan ko dito sa isang area dito. Natapos ko na po ditong bakpilan. And binabalak natin is maglagay ng ipa para maganda naman po yung kanilang beddings dito sa ating breeding pen na number 2. And dito sa breeding pen number 1 ay hindi pa natin napapakpilan dahil nga sa mainit kanina. Sa iba muna tayo gumawa or nagtrabaho. So ayan, medyo medyo malalim pa. So ito yung kinuhanan natin kanina, mga ka-agri, para medyo lumuwag pa itong area. And kanina, dahil nga sa mainit pa dito sa lugar na to, ay nag-umpisa na rin po tayong mag-ano dito sa tatayuan ng ating pugo na bukay. So ayun, kung makikita nyo ay nag-umpisa na po tayong magpaluwag dito sa ating tatayuan ng pugo. So vice versa na po yung gawa natin, mga ka-agri. Pag hindi tayo pwede dito, is lipat na naman po tayo dito. Pag tanghali kasi dito, yan ang medyo walang araw. And dito sa banda dito is sobrang maaraw and napakainit. Kaya hinahanapan natin yung gawa natin, mga ka-agri, para hindi naman tayo mabakante. So ito na po yung sitwasyon natin ngayon dito, mga ka-agri. Yung ating pabahay ng manok ay nadagdagan na. And balak po dito sa bandang gitna is lalagyan po po siya ng kahit tarpulin lang siguro, mga ka-agri. Pero dahil sa dami ng natin dito, mga kahoy na pwedeng gamitin, baka lalagyan na lang natin din ng dugtong at papatungan na rin ng yero. So ganun na lang po siguro, mga ka-agri, ang mangyayari para naman hindi masira itong ating mga kulungan. So ayan yung ating mga babo. Parang ayaw nila masyado ng mais, mga ka-agri. So maglagay tayo ng feeds ng konti. So ayan, mga ka-agri, yung kabuuan po ngayon ng aming ginagawa dito sa aming maliit na farm. So tayo lang po tayo dito para makita naman natin yung view ngayon dito sa ating manukan. So ito na lang po yung nag-ano sa kanila, medyo mataas pa. Siguro pag may mga bakanting oras tayo, isunti-unti natin ngayon yan, ipababaan kahit konti lang.
So ayun lang mga ka-agree sa araw na to. Sana po ay nagustuhan nyo yung video natin ngayong araw. And kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, ay pag-consider na rin po mag-subscribe dito sa aming channel.